Hi! Welcome to my YouTube channel! And for today's video, bonggang-bongga ang ating eksena. Today is September 7, 2022 and it's my birthday! Happy birthday! Tulad nga ng aking sinabi, today is my birthday. O diba? Uy, gift niyo na po sa akin yung pag-subscribe niyo sa aking YouTube channel. Please, subscribe niyo na po yung aking YouTube channel. Pero panoorin niyo muna isang buong video ng bonggang-bongga bago niyo pindutin ang subscribe button. And then mag-comment ka na rin, mag-like ka na rin, at i-share mo ng bonggang-bongga. Anyway, sabi ko nga, September 7, 2022 ngayon at special day ko. Ayan. And may mga ginawa tayong preparation. Ayan, hindi pa ako nakaayos kasi mamaya ako mag-aayos ng bonggang-bongga. Pero sa ngayon, nandito tayo sa likod ng bahay at ito po yung lumang pader na yan is dati siyang bandirahan, boundirahan, yung parang hugasan ng pinggan, ganon. And ito po yung lumang CR. Ayan, ito, pasilip ko lang yan. Lumang CR na siya, tinan nyo, nilulumot na siya. Pero hindi yan ang aking eksena ngayon. Dahil birthday natin ngayon, mayroon pa tayong mga preparations na ginawa. Ayan, ipasok ko na po kayo sa ating bahay. Okay, ayan, nilinisan na po natin yung paligid. Ayan, at gumawa na rin po tayo ng backdrop para mamaya may picture-picturean. At saka meron tayong pang music. Ayan, at saka ito po, meron po tayong biniling pansit o bilao para hindi na po kami magluluto ng pangmalakasan. At saka ito po, mga ingredients po, hindi ko alam kung ano. Pero ang request ko sa magluluto is spaghetti. Kasi alam niyo naman, paborito kong spaghetti. At saka inilipat namin dito yung kalan muna para dito kami magluto. Kasi kung doon kami sa kabila magluluto, ay medyo mabanal or matrabaho kasi lipat dito, lipat doon. Kaya kailangan dito na namin gawin at saka mas malawag dito sa ating paglulutuan. O, diba? And later on, kung napapansin niyo po, mag-isa lamang po ako. Pero kasama ko po yung mga aso. Ayan, ako, nag-aabang na sila ng kakainin nila, 'di ba? Mas excited pa sila sa magba-birthday. Ayan, wala po sila ngayon kasi yung dalawa, si Jonathan at saka si Mariel ay may sinundo. Ayan, may sinundo lamang po para may tutulong po sa ating magluto kasi alam niyo naman ako, hindi naman ako magaling magluto. So, kailangan ko ng may magluluto para sa akin. Siyempre ako naman po taga-mando lang, taga-manage, ganon. Sasabihin ko yung mga kailangan para maging perfect po eksena natin sa ating birthday. So ituloy po natin ang aking birthday vlog. Inadora Pangga, happy birthday. Ayan ako. So nakita niyo na po yung eksena natin. And later on, pag dating po ng mga kasama natin, umpisa na po natin ang pagluluto, kukunan din natin yung mga eksena doon. Nang sa ganon, mapanood niyo po kung paano magluto ng spaghetti. Charing. Hindi. Papakita ko lang po para naman mag-enjoy naman kayo sa ating content na ito. Naku, ito naman yung suot ko. Naku, madalas kong suot talaga ito. Paborito ko talaga itong damit na to. Anyway, yung birthday ko po is sasabihin ko na bang yung totoong edad ko? Parang ayoko pang sabihin. Pero wag muna. Hindi, sabihin ko na yung totoo. I'm 35 years old I'm 35 years old already. Ayan. Pero may mga nagsasabi sa akin na hindi daw ako mukhang 35 years old kasi mga 20s, ganon, mga 19, ganon, di ba? Bagets na bagets kasi ang mukha ako. Ayan. Ano nga bang sikreto? Wala naman akong sikreto para maging magmukhang bata. Basta stress-free lang, maging masaya ka lang palagi. Kasi di ba ganon nga sa trabaho namin, sa pagdi-DJ nga, dapat lagi ka masaya. Kapag naka-go on board ka, hindi mo dapat dalhin yung problema mo doon, di ba? Okay. So may mga nagtatanong sa atin kung ano nga ba, anong totoong edad ko? Ayun nga po, inamin ko na kanina paulit-ulit, 35 years old. At syempre ngayong birthday ko, ang kahilingan ko lamang sa aking buhay. Naku, sa totoo lang, marami akong gustong hilingin. Kaso nga lang, syempre, dapat isa-isa lang para hindi magulat si Papa Jesus. Pero, sige, sabihin ko na rin po sa inyo lahat. Baka sakali may makatulong sa ating mga pangarap na matupad. Syempre, unang-una is gusto ko magpasalamat sa ating poong may kapal dahil eto nga, naabutan ko po ang edad na ito, di ba? Yung iba, samantalang iba is hindi na inaabot. Charot lang. Hindi, wala ko ibig sabihin doon. Basta maraming salamat sa panibagong birthday na naman, sa panibagong karagdagang edad na naman sa aking buhay. And of course, maraming salamat kay Lord. Siyempre, dahil lumitaw ako dito sa mundong ibabaw, sa aking mga magulang. Maraming salamat din po sa kanila. At siyempre, next kong wish is sana lagi ako nasa mabuting kalagayan, lahat ng mga mahal ko sa buhay, kapamilya, kapuso, kapatid, lahat na nasa mabuting kalagayan. At saka malayo sa disgrasya, malayo sa pagkakasala.
sakit. Ayan. At syempre, may ultimate wish talaga ako. Yung sana ibigay sa akin ni Lord yung yan ako, yung makapasa ako sa exam. Ako, tsaka ako nasasabihin sa mga next kong mga vlogs kung ano yung gusto kong maipasa. Ayan. So, Lord, sana maipasa ko po yun ng bonggang-bongga for greener pasture para makatulong ng bonggang-bongga sa pamilya. Kasi ang tatay ko, di ba, may kidney disease po siya, tapos nagkaroon po siya dati ng mild stroke. Buti na naagapan po. Pero sa kabila po noon is meron na siyang mga maintenance, may mga kailangan na siyang gamot na kailangang itik. At syempre, minsan kinakapos naman po sila. Kaya gusto ko talaga, mga guys, na, alam mo na, matuloy yung aking gustong ninihiling na malalaman nyo po sa mga susunod na vlogs ko. Ayan. Para makatulong din po sa kanila. And of course, sa nanay ko, kasi minsan umuwi ako dun, sabi niya sa akin, meron daw siyang mga nararamdaman na sa katawan at hindi na niya sinasabi sa amin. At syempre, gusto ko rin po silang matulungan ng bonggang-bongga para hindi na rin po siya magtrabaho hindi na siya magtrabaho para hindi na siya maghanap buhay sa bahay na lang siya mag-relax kasama ni Daddy. At next na wish ko is sana makayanan ko pa itong gallstone ko kasi hindi pa siya naaalis. Sana hindi po siya lumala. Oo, sana, di ba may mga alternative naman na pwedeng pang-alis. Sana kusa na lang siya umalis. Kasi iniiwasan ko na may mga bawal na sinabi sa akin ng doktor. Ayan, sana mawala ng tuluyan. Matunaw na lang talagang bonggang-bongga itong gallstone ko. And next na ay sana mawala na ang pandemya at bonggang-bonggang maraming racket this coming Burr months. Yan, Burr months na, yan, yung mga pa December na ganon. Sana mas dumami ng bonggang-bongga. Yung talagang swak na swak sa schedule, o diba, hindi sila magpatong-patong para talaga akin talaga lahat yung mga hostings na yan, mga rackets na yan. Anyway, dyan lang kayo dahil ituturo ko po kayo mamaya. Ipapakita ko po sa inyo mga mangyayari and then yung mga chika-chika ko pa. At later on sa aking video na ito, yung mga papasalamatan ko, yung mga nag-sponsor sa akin. Actually, meron po akong mga chinat talaga. As in, kinapalang po na po talaga yung aking pagmumuka na mag-chat sa kanila. Hindi naman totally na malimos, pero nag-request naman ako ng tamang paraan. Okay na kung yung magagaling sa puso nila. And then, hindi naman sa pilitan. Oo. And yet, may mga nagbigay and later on, ay i-announce ko po. Hindi ko na sasabihin yung amount. Oo. Pero yung nagbigay sila ng bonggang-bongga, maliit man o malaki, ay syempre, isa-shoutout ko sila ng buong puso't kaluluwa. Diba? So, dyan lang kayo. Watch lang kayo. Ayan, ang isa po sa ating masugid na tagapakinig. Charing. Ayan, si Mariel, hindi po siya nawawala dito. So, kasama po siya sa magluluto. Ano lulutuin mo? Lechon. Lechon. Ayan, tsaka si Uncle at nagpahiram po siya ng paper plate. Isusuli natin. Nga po, mabablog ako. Ayan, John. Abang ko si birthday mo. Ayan, ay, ba't mo sinasaraduhan? Okay, pero in fairness first time, magkamukha kayo. First time, parang magkamukha na kayo. Sa suot to, tingnan mo. Plastikan. Nakapula na ako. Birthday ko. Yan, patayin muna natin to para hindi tayo makapiright. Oh, I am very, very back. At syempre, ipakita lamang po natin ang progress ng mga handa natin. Ito, spaghetti! Kakanin. At lumpia. O, dive. At yung pansit nga nandito. Yan, at gumagawa pa rin po ng bonggang-bongga yung taga-Korea, taga-Seoul, Korea. Hindi ka. Sorry ka. Kamsahamnida. Ay, kamsahamnida. Ay, bagay. Yan, at sinampulan na po, imagine mo, ang spaghetti. Anong lasa? Creamy. Creamy, ayan. Yan, later on naman yung chicken curry lulutuin. Ayan, di ba? Pasensya na makalat sa bahay. At yung ating bagong bisita na si
Kit Chili. Ayan, ako siya po ang naghuhugas. Maraming salamat, Kit Chili, kahit lagi niyo po akong inaaway. Ayan, mag-hi ka naman. Hi! Ay, babae. Hi! Anong message mo sa birthday celebrant? I wish you Oh, ayusin mo. na sana humaba pa yung buhay mo. At sana magkaroon ka ng maraming racket. Jowa. At sana wag na kayong mag-away. Yun lang. Anong speechless ka sa later, ma? Ikaw. Pag na-blow mo lahat yung 10 candles and 10 cakes, I have a wish for you. Ano? Mamaya na ba? Later. Sa wish ko pala sa'yo, Bes, medyo maiyak ako ng very light because, you know naman, malapit ka sa akin. Wah. Malapit ka nga sa akin. Ayan, ako medyo napagod ako sa dami kong ginawa. Charing, hindi sila talaga mga gumawa nito. And then, later on, pagkasama-samahin lang namin sila sa isang table para mayroon picture-picture pag may time, di ba? At syempre, mag-aabang na tayo ng mga bisita natin. O, unti naman tinawag ko mga bisita kasi unti lang din naman yung handa. So, later on, ibibideo ko ulit yung mga kaganapan. O, di, for the meantime, preparation, and later on, kainan na. O, di ba? Tapos may message. Kung na lang kaya, Eh, gusto mo, Bes. ayan. At syempre, thank you, Papa Jesus, sa mga blessings po sa mga taong nagbigay po sa akin ng sponsorship, ayan, ng pagmamahal. Maraming salamat po. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Once again. Okay, meron na. 20. Ay, nandiyan pa kayo. Oh my gosh. Ako, pasensya na. Hindi na po ako nakapag-video kagabi kasi super duper busy po ang bakla. Anyway, jump pack po ang nangyari. Talagang kantahan, inuman, kainan, ano ba, tikiman. Anyway, naku, maraming salamat po. At syempre, ayan, andali, ano mga tumatol. Okay, go lang. So, ayan, maraming salamat po sa mga nagpunta. At syempre, lalong-lalo po sa mga nag-sponsor po ng aking dito. Kung di dahil sa inyo, hindi po may sakatuparan tong aking munting kaarawan. At syempre, sa atin po, oh my God, for giving me another years. At syempre, kalusugan, talento, ayan, bongga-bongga family, career, ayan, ako, ang tanging wish ko lang talaga ngayon sa birthday ko ay makapasa. Ay, alam niyo, sasabihin ko lang sa mga susunod mga videos. Paulit-ulit na lang po ako, pero yun talagang gusto ko. Anyway, syempre, maraming salamat kay Insoy, ayan, at saka kay Onyok, dahil talagang sila ay mga punong abala po na sila talagang hindi sila maganda ugaga sa pagkilos talaga at pag-asikaso sa mga bisita kagabi. Ayan, at syempre ito, naglilinis nga po. Ayan, so, dyan lang kayo dahil mamaya, yung mga sponsors natin, yung mga donors, i-chika natin ang bonggang-bongga. Dapat lamang napasalamatan natin sila. So, magbabalik ako. Linis-linis muna. Hello, nagbabalik ako at kung makikita po ninyo, nandito naman po ako sa may JM's Garden. Ayan, o diba? After ng birthday kagabi, puyatan with beautiful eye bags. Ay, eto naman, rarakit naman po tayo ng bonggang-bongga. Pasensya na po, medyo pawis po ako, pero naligo naman po ako. Mainit lang po kasi ngayon kasi mamaya pa darating mga bisita. Wedding po itong pag-iamsihan po natin, rumarakit po ang bakla, diba? Para makabawi naman sa gastos. Sorry. Anyway, bago ko po makalimutan, syempre pinangako ko po ng bonggang-bongga
to the highest level. Yan, lagay ko muna dito yung ating camera. Yung mga dapat nating pasalamatan, nararapat nating pasalamatan dahil nag-share sila ng kanilang blessings. Ito talaga mga kapangga, bago po sumapit yung September 7 is talaga namang marami po ako mga chinat, o diba, kinapalang ko yung mukha ko kasi talaga namang ang lit-lit lang ng budget ko. Pero ayun, nag-chat ako pero hindi naman sa pilitan na nag-ask ako ng sponsorship, mga ganon. And then hindi naman nila ako binigo. Ayan, yung ilan sa kanila binati naman nila ako. Yung iba naman po sa kanila ay talagang hindi nila ako hindi na siguro napansin kasi sobrang busy nila, pero maraming salamat pa rin po. Ayan, sila po yung mga kinonsider ko na pwedeng malapitan para po madagdagan po yung aking budget. Ayan, o diba? Anyway, ito po yung mga sponsors, donors na may mga mabubuting puso na nag-donate sa akin. Nag-donate ang taray, diba? Ito, unahin natin dyan si Honorable Board Member Jerry Rosario ng 4th District Pangasinan. Maraming salamat po as always. Ayan, talaga naman every time na mag-chat ako sa kanya, hindi niya ako binabali, wala, asin talaga nire-replyan niya ako. Same with Honorable Mayor Ming Rosario ng Manawag and Madam Twiggy Rosario. Ayan, ako, congratulations nga po pala, no? And maraming salamat po. Ayan, and pasensya na po Ma'am Twiggy Rosario dahil kinulit-kulit kita ng bonggang-bongga. Hindi naman kulit yun. Ilang beses lang ako nagpapansin. Pero pinansin pa ako ni Madam Twiggy Rosario. At syempre, Honorable Mayor Ming Rosario ng Manawag. Ayan. Sir Norman Paul Yaranon ng King Rich Creatives Manawag. Maraming salamat po. Ayan, sawadee ka. Mr. Serapin Seth Morales ng Malasiki. Thank you very much. Ayan. Attorney Gary Beltran. Ayan. Ako na hindi na rin nagdalawang isip na mag-giving love sa akin. Maraming salamat po. Mr. Bong Laurenio of EB Computer Center, Dagupan City. Thank you very much. Mr. Eduardo Cervantes of Cervantes Trading and Cervantes Meat Shop. Thank you very much. And Mr. Joseph Glenn Condor. Ayan, hindi ako sure kung sino talaga ito si Mr. Joseph Glenn Condor. Basta meron siyang dumating na GCash. Tapos yun ang lumitaw. Ayan, tapos yung naman nagsabi sa akin na, nagbigay ako ng tulong hindi ko nasabi na, nagbigay ako ng Kemerot sa'yo. Hindi ko alam, basta lumitaw doon sa notification, Mr. Joseph Glenn Condor. Siyempre, gusto ko rin pasalamatan si Miss Yami Susie Franz Evans de los Reyes para sa aking cake. Actually, hindi na ako nakabili ng cake kahapon kasi dinagdag ko na sa ibang mga Ricardo. Pero sabi niya sa akin kasi nagkaroon ako ng utang sa kanya. Alam mo naman ako, utangera. Ng utang sa kanya is, sabi niya, yung babayad ko daw doon is para sa akin na lang daw at para sa cake ko na lang daw kasi hindi ako nakabili ng cake. Pero may kandila ako inihipan kahapon. Taimtim kong dinasalan at saka nag-wish ako. Pero yung wish na yan, akin na lang muna. Siyempre, yung mga tumulong sa akin. Ayan, unang-una dyan si Beko, Jonathan. Ayan, I love you. Happy. Charot lang. At syempre, yan, ang mga punong abala kahapon na talagang hindi ako iniwan ng bonggang-bongga to the highest level. Okay, unahin ko lang ang aking be na si Jonathan. Ayan, I love you. Maraming salamat. Siya rin nagluto ng spaghetti at saka chicken curry. Si Insoy, Mariel, Unyoka, ayan, Ate Grace, Butjong, at saka si Mama Delphine, mga tumulong sa akin kahapon para bonggang-bongga yung aking birthday celebration. Okay, so maraming salamat. God bless po sa lahat po ng mga nagbigay po ng kanilang mga sponsorship sa akin at naway pagpalain po kayo ng bonggang-bongga dahil sa mabuti ninyong puso at talagang hindi nyo ako dinededma. Ayan, sana sa susunod ulit pagbigyan nyo po ulit ako. Hopefully, di ba? And of course, ayan, thank you very much din po sa mga bumisita sa atin, ng mga nakasama natin sa sing-along, ayan, nagkantahan at ano ba, kumain. Ayan, yung mga na-late, pasensya na, hindi kayo nakakain ng bonggang-bongga, as in nomo na lang. Pero, thank you very much kasi your presence is a gift for me. Your presence is a gift for me. Ayan, regalo. Ang inyong presensya ay regalo sa akin. Kaya na rin yun. Anyway, at syempre, maraming salamat kay Papa Jesus. Bigyan na naman niya ako ng panibagong taon para mabuhay at sana marami pa akong sapiting kaarawan
sa mga susunod pang mga panahon. At syempre, yung pinaka-wish ko, Lord, yan, Lord, sana, yun yung birthday gift niyo po sa akin. Makapasa. O, diba? Anyway, mga kapangga, ako po hanggang dito na lamang at sana nagustuhan niyo po yung aking video. At kung nagustuhan niyo po, i-gift niyo na po sa akin, birthday gift niyo po sa akin, i-subscribe niyo po ang aking YouTube channel. Pero bago niyo po pindutin ang subscribe button, manood muna kayo ng bonggang-bonggang, as in mahabang video. Oo, piliin niyo po yung mga, yung mga 30 minutes, yan, para maabot ko na po yung aking watch hour at ma-monetize po. At syempre kapag na-monetize po itong aking YouTube channel, ay hindi ko po kakalimutan na tumulong sa aking mga kapwa. O, diba? Naku, maraming salamat po. Rico Ford nga pala. Nagulat ako sa iyo kahapon. Thank you sa pagbisita. And syempre pasalamatan ko na rin si Kuya Chris Dilis kasi pinagbigyan niya ako mag-leave. Ayan, Kuya J. Aurelius, ayan, ang laki na ng mga sakripisyo na sa akin na, kung alam nyo lang, ayan, Ate Janet, Kuya Dan Rivers, Kuya Ronnie, Papa Ronnie, Kuya Mark, Kuya Joel, ayan, lahat-lahat po ng Energy FM Dagupan family, maraming salamat po for always there for me. Iyak na ba ako? Ayan. Anyway, maraming salamat at syempre ako po hanggang dito na lamang. Bye-bye!